Tawang kayo kakapsat si Nabarang Abigat, Nabarang Aldaw, Nabarang Arabi, at pinagbarbaran dito ang alapayan. Ito po, kurat, parang... Ulit taga-trapos! Yes! Ulit taga-trapos! Para kanyang laban. Isla. Ulit taga-trapos! Anak ni Linda, utos ni Efren, a.k.a. Burso, apo ni Sofio, asawan Charing, natayon. Sabi ko mata nakalalyaon, kami diraramidan tapuyo, sobra, naglastugan. Ay na, nagimas lang natalugan. Una yun, ibagana pa yun nga kaya na kon. Apa yun, nalipatan mo, nagitay aldaw, oras kin minuto nga nabsugka ka, nagitisursurukin pang magbaga. Nagitay tawon nga naglapas, kasi kapay tagapuna, sa patos ko nga dida. Uy, Colin! Ano pamukan? Kung nagitay kang rubat, ikinaako mon. Ay, palagip ko, isubli mo, di kwintas, na tinokong mo, kinimano nga rante, di pares taritos, ng bulsa mi di balay dardike. Nagitay tig 5, ang pinupit mo kinamam, nga karkarupam, kaya isang sagitan ni inam, ay apo, kalalawat kayo, kinig. Ulit taga-trapos! Sinagtalas kan una, ito nagsurat, M-A-N-D-Y. Kapay, magnata, kwintas, kapag natingad mo, nagkasaka na, taritos, kapag talapayag mo, umaray na, tagilat 65, nyamam, kapag kabunasam, ay ina, mareposit, mariasang maragogod, Ulit! sinagsanakaw dada, basol. Yeah! Yang kalipren nga agre-repair di TV, ginradyo, isot tatang mo. Nandilinda nga mistra, jalaw nyo nuhay, isot nanang mo. Itamti kinabastos mo. Magam ka dagi di barkadam nga abroad, ni inam kinamam, binulan nga papatulot. Apay, babaing ka, ibain mo, dagi di tao nga nangaramid ken ka, kinaday baga. At ang istorya ni ading mo nga jik-jik. Ay na kano ni tatang ken nanang mo, tingat rabiin lang ang kararik-kek. Nakita na pa, nga pinalamanan, tikik, tinapay ni amam, di ugin inam. Kanya makunam, agul-ul budak, damag mo, kindiyak, kindiben, tapod do aming ibagbaga. Kas pinagpainom kanyam na Daniel di GSM, nga talaok na nga turukak. Ang pinagbasulak, nakasiguro ti damag mo ita. No pa'y dananang, kintatang mo, kakabsat, kinkaruba yun, sarsarwada ka. Yung pa'y amo ti sumbat na, siya agad duldog, kalabuldog, inilartog, itugtugtog, kantupay. Uray dakdakin kanyak, loko, isang sanot kantupay. Colin! Pagyaman na, panaawanak, awang ka. Awang kumati, aging rapper, ngagaraman. Agaraman, ngagkanta. Sinagkanta kami di kasbangay, surot ni Piman. Nganyangay, nagawan ng si Mike, mano nga pinje. Napiluwang bayan ni JP. Ti malagip mo ti GH Clan. Kita pinagparpari kami kanyam. Uy, Colin sa katrapos ha! Ilang utusan? Tawan ti 2,000 yung talo. Colin! Tawan ti Snowber. 2. Ito ang papkola. Siptasing. Colin! Hindi mo gusto. Kapal, gusto naman. Naman kumatang si Mamerinda. Patakam. Si Colin! Tatakaw din ha! Malagip ko, tinapalabas. Default ibayabas. Kumartaray tayo, apan baybay. Ikuan, kinagat na ka ni Douglas. So dada yun, nagrugin nga kabutang mo ti aso. Yung kaso, apay na din kabutang ni tatang mo, ni Friend Burasyo. Naparpartak pa yung nilak may nogsao. Bigat rabi ingay lunod mo. Nogpakaro, hoy, nakita ka ni dinanog mo. Awan serbim nga anak. Sila kalatuka, kamanagkokak. Mas karaarangit ka pa yung tasarwa, kadabad na ka. Kaya pagarot mo tabagin, nalaeng. Ngapu, nangabang ka, di konte sa Mr. Katbangin. Napuno di hangin taulong. Kaya nga, i-out ka, niskulaan niya, tawang magayang surusurom. Kanya di surusurom, niya di bagpagam. Kanya ko na, magkasinsinta, uyak, nagswertikan, nay. Nagipagpadawat ka pa yan, di sampler, di kantami, na, naglaingkan. Amukon na abay, awang gamin mga yat na kantam. Kanya nga, kasla ka lang ilaw, mamakmatay. M-A-N-D-Y, tinakan ko. Sak ni Mang Baljo, inaldaw di radyo. Kantami, nakaradyo. Nung kitang tingin na gagom. Huwag salsal ka, Pagpanta siya am ni Tabs, akiskulan tayo! ay shit, manjaki! Sumulagayam ka nung ni tatang mo ni Friend Burasyo, silahi. Nga siya nang ibagadata. May story lang kanya dasaldi, napasama ka nung ginumda. Nagpainom si Birkin Jane, na dinaparto ka ni tatang mo, nang rugi nga nagtansing. Baklaw yun na, baklaw yun tatang niya. Si Colin nga aryo! Yak! Tatang mo silahi. Ego. Allah! Yan, ginanong to. Nagjanjansing mo kang tatang mo. Iba ko na na, father like son. Ay, ina, apoya. Ay, yak. Woo! Colin sa katrapos! Naglas na rubam. Mana kayo yung papa ko. Yeah! M-A-N-D-Y, board bird. Here we go.
Kulen sa katrapos. Yagi, Efren Borosyo na silahin. Ang dilinda na mahilig sa chismis na pinaglihi sina Jigjig at Ira sa kamatis. At teka, may kwento pa pala si Jojo. Yung pinsan mo, pag-isauli na raw yung bala ng PS na ninakaw mo. Lahat na lang ng nagustuhan mo, dinadali mo. Sa bagay, sagit mo na nga yan, di ba? Klepto, pero labis na makapapelo, pati estilo ng pagsusulat at stage performance mo, ninakaw mo. Pero makagaya mo pa kaya ito? Itong sulat ko na magpapatunay na isa kang tunay na bobo, injo, moron na gago. Gusto mong bumawi, paano na chong? Malaking tanong, kanino ka naman magsusumbong? Kay Borosyo? Kay Sopyo? O di naman kaya kay Shanong? Nakagaya mong ulupong? Underdog kong gunggong? Lumaki na ang ulo. Eh sino sa inyo nagturo? Di ba yung idol nyo? Yung dating boss nyo? Walang iba kundi ako. May ending wa.